Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, this is the second and last day of our stay here in Sagada. So, quick update lang about sa weather. So, medyo tumitila na yung ulan, pero may onting ambon pa at meron pang onting hangin. And, ayun, so, okay, pwede na kami mag-tour. And for today, we are going on a Paytokan tour. So, Paytokan tour includes the Hanging Coffins, Echo Valley, tsaka yung church. So, please continue watching this video and samahan niyo po ako sa Paytokan tour. Ay, di na po. Kaya ko naman po. Tsaka may ano po ako, may kapote. Pero kapag malakas na lang po yung ulan, siguro gagamitin ko. Ma'am, kayo talaga na rin. Hello po. Sa kanya para hindi mapilit kung ano ito sa inyo na hindi may exam ko ba? Kailangan mo doon yan. Napansin niya parang dalawang bilyan nag-gagawin sa akin. So, din sa pinigisa. Hi guys, as you can see, umaambon. No? So this is our Paytokan tour. So katapos lang namin sa church. And now we're on our way to the Hanging Coffins. Sana matigil na itong ambon. Talagang naglakas loob ako na sumugod. Ito yung suot ko. No? So guys, stay tuned. Thank you. Yan. Kukuhaan mo lang ha. So, bali ito po ang aming pag-cemetery. Nag-umpisa doon 1900s nang dumating na po ang mga missionaries dito sa Sagada. Free po ang magdiling dito at ibinabayaran ang lupa. Mula po ang cemetery na to, bali ang libingan po namin sa mga kuweba at dyan po sa mga bato-batuhan. Kaya kung sakali na sa Echo Valley tayo, hindi po ako nagpapasigaw. Alam niyo kung bakit? We're disturbing the spirits of the dead. Ang kanilang mga ulo dito lahat banda. Sa anong dahilan? Diyan nagsisimula po ang sikat ng araw at surfacing the nature. At sa araw naman ng undas, ang sinusunod po namin dito is pitch woods, kahoy. Kasi sa gabi po namin yun ginagawa. At wala pong ganong mga kandila noon.
Yan, ito kami ngayon sa cemetery. Sana naging informative yung pagtutur ni Kuya kanina. Tara na. So guys, dito kami kakatapos lang namin dun sa cemetery. As we're on our way to the Hanging Coffins. So ito na siya. Ganda ng view guys, so tignan nyo. View dito guys. Okay, so yung Hanging Coffins. So, pupunta na kami dyan. Okay. So, bali dito po ang aming Hanging Coffins. Napansin nyo, may maiksi at may mahahaba. Ang mga mahahaba na yan, nakahiga sila in normal sleeping na tinatawag po namin na D-knock side. D-knock side. Normal sleeping. Yung mga maliliit na yan, nasa fetal position po sila. Tinatawag namin po namin na sila na adin. So kung napansin nyo, ang mga nakasulat sa mga kabaw na yan, yan po ang kanyang mga Igoro names kasi dalawa po ang pangalan namin dito, Christian names sa Igoro names. Napansin nyo, may upuan. Upuan na yan, dyan po umupo yung patay, yung amin siyang nilalamayan, tinatawag namin na sila nga. Hindi po kami gumagamit ng mga pansabon kasi wala pong mga pansabon. Sakali, magpakulo kami ng tubig, saka daw ng bayabas, pasay ng tela, at nas po sa katawan nila. So dito, kung maglibig kami sa hapon, kaya mas mauna po sa kanyang maklan sa umaga, gagawa po kami ng scaffoldings, butasan ang bato na yan, tapos ilagay po muna ang kabaong. At sa hapon naman, pagkatapos po ng kainan sa tanghali, mabalutin po namin siya ng puting kumot, petal, position type, talian po namin ang latan. Wala pong mga pako-pako na kahoy at yung mga latan din po ang aming mga pantaan sa mga kabaong nila. Ang babae, pag binuboto nila sa ulo. Kaso, pag kayo mga lalaki, sa balikat at parang basketball po yan na agawan kami sa pagbuhat sa kanya. Alam nyo kung bakit? Kasi walang bansa po. Kung sa kami madlagan ako ng dugo, kahit anong liquid o galit sa patay, at lumapot sa damit mo, sa katawan mo, that's a good luck to you. At kaya alam kung bakit maratas ang mga yan. Tapos, kasi tumbahin namin yung scaffoldings.
Kasi kung ano yung bakit mas patas ang bayag sa kaming babaho, baka darating mga aso o kahit ano dyan, kaya tinatawag na tawag na hanging coffins or safe village po. At ang mga spirits po ng mga nakalibing dito, andito puno sila within the nature. Andito po sila in the nature ng mga spirits nila. Kung may tanong kayo, pwede na po kayo magtanong sa akin. Okay, December 22, 2010. Yun lang. Pero hindi na inaalam maglibing dyan. Hindi ko alam kung papayagan pa rin po ng marami bata. Kasi ang mga nalalagay dyan po, kailangan nyo must be an FBI. Kasi matatandaan mga yan namatayin naturally at katandaan.